mga kapatid, magandang araw sa inyo. Ano, ngayong araw mga kapatid, mag-tutorial po tayo kung paano magkabit o paano ang madaling pagkabit na power relay na tinatawag natin. Kung tayo ay magkakabit ng malalakas na busina, mini driving light, etc. etc. Basta kung ano man yung ikakabit natin sa ating mga unit. Auxiliary, ganun. At pero bago yan, short intro muna tayo mga kapatid. Ayan, ito na mga kapatid, ano? Ito pa yung sinasabi natin na mag-tutorial po tayo sa inyo kung paano tayo magkakabit ng ating power relay. Ayan, so ang kailangan lang po natin, socket, at saka siyempre ang power relay. Ayan, bush po yan, bush. Shoutout sa iyo, bush, sana naman. At mayroon din po tayong horn na sample, ano? At siyempre mayroon din po tayong wire, apat na wire. Para saan? Mamaya malalaman niyo po yan kung para saan po yan. Siyempre mayroon din po tayong battery. Para naman po sa ating pang-sample. At mayroon din po akong drawing mga kapatid. Yeah. May drawing din po ako sa part ng ating relay. Pero pag ako kasi nagkakabit, hindi na ako gumagamit nito. Pero para po sa tutorial natin, ayan, para po maliwanagan kayo kung saan siya pupunta yung mga numero na yan. Ano? So sisimula natin yan mga kapatid para maliwanagan kayo o makita nyo kung paano pinakamadali, pinakamaalwan na pag lalagay ng ating power relay, ano, na hindi na tayo gugutay-gutay pa ng mga wire para lang doon sa ating busina o kaya sa ating MDL, auxiliary man yan, kung ano-ano pa man yan na ikakabit natin, ano, na kailangan natin. So para mas madali, kasi ang iba na nagkakabit nito ay halos kung saan-saan napupunta yung mga wire nito. So ituturo ko po sa inyo kung paano po magiging maluwan. Ayan, start tayo mga kapatid. Sisimulan natin yan. Okay, start tayo mga kapatid. Pansinin nyo itong battery ko. Pasensya na kayo, wala akong wire na magkaiba ang kulay. So pareha sila, kulay red. Ayan, nakatap na rin po yan sa ating battery. Kaya tinandaan ko lang itong positive na binuhulan ko lang. Kaysa po dito sa isa na negative natin is walang buhol. Ayan, para matatandaan lang po natin. Ano. Ito po halimbawa, ihahalimbawa natin to. Na ito na po yung galing sa ating busina, yung pinagbaklasan natin. Halimbawa, tinanggalan natin ang ating busina, di ba? Kung mapapansin nyo, mayroon itong tinatanggal dito. So halimbawa, ito na yon. Ito yung ground, dalawa lang naman yon, at ito yung sa accessories niya. Example lang yan mga kapatid, kunwari lang. Na ang kulay nito ay kulay light green, ano? Ay light, o tama, light green or light blue, nandun lang yan. Tapos ito ay kulay green naman. So start tayo, ganito yan mga kapatid. Salpak natin to, no? Salpak natin ang ating relay. Kapag naisalpak natin yan, ngayon kung kabisado nyo yung number, yan, counting salpak lang natin kasi demo lang naman yan. Kung kabisado nyo tong number na to mga kapatid, mas maganda, ano? Yan. Kung kayo kakabisadoin nyo to. Ito pong 87 papuntang busina. Yan, papunta na po yan dito sa busina natin. Ang number 87. Tapos ito naman pong number 85, ito po ay papunta doon sa switch. Halimbawa ito na yon, yung ginawa natin kunwaring switch. Ang kulay light green. Pattern po niyan sa Motorstar, mga China brand, puro ganun ang kulay. At saka sa Honda, so yun po ang pattern niyan, ano, sa ating China brand, sa Motorstar. At itong kabila ay ground na automatic, kulay green yan. So ito naman pong 30, yan. Ay para naman po yan sa accessories dapat. So itatap dapat yan doon sa accessories natin. Pero hindi na po, ganito, ay shortcut po natin yan. Shortcut, paano natin gagawin? Ayan, lalatag lang po natin yan dyan. So ito na po yun. Ito na po yung relay na sinasabi ko po sa inyo. So ito po yung sa busina, number 87. Ayan. At ito naman po yung ground, number 86. Ayan. So ito po yung sa accessories, ang number 30. At ito naman po yung number 85, papuntang switch. No? So yung gitna, huwag nyo na pong pakialaman yan. Dededmine na lang natin yan. Patay na yan para mas maganda. So tuloy-tuloy natin ito mga kapatid. Ganito yan.
Para mas maalwan ang paggagawa nyo, ano, ganito. Itong number 85 at si number 30, pagsamahin nyo na lang dyan. Yan. Idikit nyo siya. Pagsamahin nyo, ha. Pagsamahin nyo. Para hindi na kayo mag, ano pa ng mga wire. Magkakat pa kayo ng maraming wire, ano. So, okay na to. Ganyan lang. So, ready to install na yan. No? Tapos, kailangan po natin dyan, mga kapatid. Kailangan natin ng apat na wire na ganito. No? Siguro ang haba ay isang ruler. O, kulang na isang ruler, apat. At syempre, apat din na terminal. Kasi syempre, isasalpak natin dito sa ating dalawang busina. Kung dalawang busina man ang inyong ikakabit. Pero kapag isa lang, kahit dalawa lang, okay na yun yung ganito. So, itatap lang din natin ito, mga kapatid. Ayan. Dito sa ating relay. Para mas mabilis lang to. Wala po kayong wire dyan na dididikitan para hindi maano, hindi tawag dito, hindi siya magulo, no, yung mga wiring natin. So automatic itong block ilalagay natin sa ground muna. Ayan, dito sa kulay sa number 86, tap muna natin siya rito. Tap natin. Ayan, nakatap na. Tapos itong isang wire naman na ilagay natin sa 87. Ayan, tatap natin sa 87 naman. Tap din natin siya. Yan. So pag nakatap na siya ng ganyan, mga kapatid, ilagay naman natin to sa busina. Ito ang ating ikinabit, ano? Yan, ilagay natin sa busina. Okay, ilalagay na natin dito sa ating busina. Alin naman yan sa dalawa na to, mga kapatid? Ano naman to, tawag nito, kahit saan, positive, negative, walang problema. Hindi kagaya sa mga snail horn o yung malalakas na busina is may negative, may positive, ano? Ayan, natatandaan natin. Pero pag ganitong ordinary lang, okay lang niya magkabalibaliktad. So, okay na siya. Nakatap na ang ating busina. Ito na yon. So, wala tayong wire na mga ginamit, ano? So, ito, patay na itong gitna. Huwag nyo na itong gagalawin. Hindi na natin siya papansinin. Nakakabit na si number 87 at nakakabit na rin si number 86. So, si 85 at saka si 30 pinagsama ko. Okay. Okay, punta naman tayo dito ngayon sa ating, ano, ibaba natin kaunti ang ating camera. So, ito na yung halimbawa yung mga switch galing sa, yung wire galing sa switch, ano. Ito na yung positive, tinandaan natin, at ito yung negative. So, ganito yan, mga kapatid. Okay, isama natin ang ating negative dito sa negative din ng ating busina na kinabitan natin. So, pagsamahin natin yung kanilang negative, ano. Para makita nyo. Samahin natin, pagsamahin natin. Tapos itap natin dito. Kahit kayo lang, mga kapatid, kayang-kaya nyo to pagka binalik-balikan nyo yung video na to. So, okay na, naikabit na natin, ano? Ayan na. Saka natin ilagay naman tong ating halimbawa galing doon sa switch natin. Wala tayong tawag dito. Wala tayong switch. So, kaya pag i-connect natin yan, okay? Ganun lang siya kasimple. Tanggalin natin siya dito para i-connect natin halimbawa. Para kunwari isa-switch lang din natin siya. Okay. Ayan na. So, nagdugtong-dugtong na sila. Saka lang natin to i-tap natin sa battery. Yung ating pinaka-switch kunwari. Diba? Ganun lang kadali yun, mga kapatid. Diba? Yun lang itatap natin kahit hindi na tayo mag-wire ng marami, no? Kasi yung iba kung saan-saan nagpupunta yung mga wire. So yun lang ang kailangan natin, yun ang gagaling mismo sa busina natin, doon na tayo magtatap. Yung dalawa lang na yun. Doon lang natin itatap ang ating power relay, is gagana na siya, ano? Okay na siya. Itatap lang natin 'to, lahat doon sa dalawang galing ng ating switch mismo para gumana. So, yun. Sana nakuha nyo yun, mga kapatid. Mga kapatid, nakuha nyo, no, yung pagkakabit natin dito ng ating pag-install ba ng tawag nito? Power relay, ano? Yan. Kung paano ba natin siya install. Tandaan nyo lang, mga kapatid. Yan. Ito po yung
nasa na ba yun? Number 86 po ay ground. Ayan. Tapos ito, papunta naman po ito sa busina. Ito. Ito po yun, yung number 87. Papuntang busina. No? Papunta rito. Tapos si number 85 at saka si 30, pagsamahin nyo na. Ayan. Pagsamahin nyo na. Ayan. Itong dalawa. Pwede na pagsamahin itong dalawa. Tapos itap nyo na doon sa busina mismo, doon sa, ano niya, sa positive yan, doon sa busina. Dalawa lang naman yun, negative, positive lang naman yun, mga kapatid. Pag may pagsama nyo na ng ganyan, ilagay nyo rin ang ground dito, si number 80, ano ba si ground, number 86. Sakan nyo na ipindutin yung susiyan, halimbawa, o kaya yung switch nyo, yung button. Ganun lang kasimple, mabilis na mabilis. Kahit kayo, kayang-kaya nyo po ipalit yun. O, diba? So sana may natutunan po kayo dun sa tutorial natin, mga kapatid. At maraming maraming salamat po sa mga nanood o nagtapos dito sa ating tutorial na to. Diba? Saglit lang, kung kahit kayo, kayang-kaya nyo maggawa ng ating power relay. Kahit kayo lang sa bahay, kayang-kaya nyo siya ikabit. Madali lang kung susundan nyo lang yung aking tutorial dito. Ano? Maluwan na maluwan lang yun, mga kapatid. Kagaya nga na sinabi ko, kahit kayo lang po, kaya-kaya. Puro po ito bago, sinampol natin. Ito po yan, 12 volts na bush. So, yan po ang kanyang brand na ginamit natin na power relay. Pero lahat naman po ng power relay is simple yan. Ito po ang mga pattern nila is 30, 85, 86, 87. No? 85, 86, 87, 30. Kaya hindi kayo malilito kung kayo po mismo ay magkakabit yun. So yan, maraming salamat mga kapatid. Sana po may natutunan po kayo sa ating counting tutorial. Shoutout nga po pala tayo dyan, Team Pasay, kay Sergio Madolora. At syempre sa ating mga ka-riders sa Easy Riders Community United at sa SRO Riders South Tangara Organization. Ayun, maraming maraming salamat po. Shoutout din po sa kay Sir Michael, kay kapatid Chris, ano, doon po sa Power Junior Pats. At syempre kay Kois MTV at kay Beats Indus Channel. Shoutout po sa inyo lahat. At syempre si Easy Ride Journey, shoutout. Bus Kambal, shoutout. At doon kay Kois Jaa, yun, shoutout din sa'yo Kois Jaa. At syempre kay Tonyong Gala. Ayan, kilala ko niya ni Tonyong Gala. Kaya shoutout po sa inyo mga kapatid. Maraming salamat po inyong patayin lahat. Salamat po, sana may natutunan kayo doon sa ating story.